Fight! How are you? How are you? How are you? Thank you. I'm good. Mali din ako. How are you? I'm good. Thank you. Love you, thank you. Thank you. How about you? Thank you. Ano ba yan? Sorry, okay, game. How are you? I'm good. Thank you. How about you? Welcome back to my channel, BFF. And for today's episode, obvious naman, we're just gonna chill. Dahil merong isang mabuting anghel na nagpadala sa atin na pagkain. Maraming salamat for this mixed seafood deluxe. I'm so excited. Ang bango-bango. Yes. And syempre, before we proceed, I just want to introduce to you one of my good friends, and she also have English pa ako. Meron din siya YouTube channel, VFFs. So, I'm gonna link it below as well. And syempre, bago kami magmukbang, meron din kaming collaboration video on her channel. So, go check it out as well. Check my channel. By the way, her name's Kish. Hi, BFFs! Kamusta kayo? Alright, so for today, gutom na kami. Prepare talaga namin siya namin for this. Para talagang sulit na sulit yung pagkain, no? Syempre, hindi lang to basta-basta mukbang. Wow, mukbang. Hindi lang to basta-basta mukbang. Syempre, ito ay, for today's episode, this is gonna be a mukbang with a... Wala, isa pa. Mukbang with a twist! Yeah! So, for today's challenge, hindi namin gagamitin ang aming dominant hands. Yes. So, ano ka? Kanan, left I'm a hand? right. Right? I use right. Right ka? Ako din right. So, gagamitin namin yung left hand namin to eat. Yes. So, struggle na lang sa pagbabalat, Yes, kasi sa kita niyo pagkain. Ganun talaga. Para naman masaya. Para magsaya-saya naman tayo. So, Pahirapan. yes. So, paramihan ng points, kung sino magkamali na gamitin yung dominant hand nila, i-compile natin, itatali natin yung maling points, at kapag kung sino yung pinakamarami, meron tayong surprise na kakainin mamaya na hindi natin gugustuhin kainin. True? Surprise! So, without further ado, dahil nagagutom na kami, by the way, nakita nyo naman yung montage earlier. So, here we have yung order na binigay sa amin, which is mixed seafood deluxe. So, meron tayong mussels here, merong shrimps, merong, of course, crabs, and may corn. Naglabas na rin ako ng kimchi para masaya. And yung sauce niya is sweet chili. Sweet chili? Sweet chili sauce. Yeah, sweet chili. Yun! Hinahanap ko yung last word. Sweet chili sauce. Pero sobrang dami pa nilang sauces. Meron silang buttered garlic. Meron din silang salted and egg. Oh my God, gutom na kasi talaga. Meron din silang salted egg and buttered garlic. So you can order this sa Kandaling. Thank you so much, Kandaling, for sending me this seafood. And sobrang sarap ng dinner namin. Thank you, Kandalings. Yes. And ililink ko yung description, sa description. Ililink ko yung Facebook page nila sa description box below, and also yung mga menu or anong mga type of orders na pwede nyo makuha sa kanila. So for in our case, this is mixed seafood deluxe, but you can also order it separately. So pwedeng crabs lang, pwedeng mussels, or pwede ring shrimps. Ganon. So there's lang solo, duo, family, and barkada. At syempre, i-flash natin yan quickly. Ching. Ayan! Perfect! So, kain na tayo. Cheers Wait lang. muna. Yes. Cheers. Dahil ko sinabi, no? Hindi kita pa napagsalita. Cheers. Carry lang. Left, no? Left. So, eto na. So, 3, Hindi pa nahahati. 2, kaya nga, paano natin hatiin ito? Bala na. In 3, 2, 1, start na yung mukbang with a twist! Okay, let's eat! Wait, left hand. So, Oh my God, ganda na sana ako! Nawala sa isip ko. left hand. Doon pala hindi ko sinabi. Yes, so magkikimchi muna. Let's try the mussels.
Ay, sige, yan na muna. Cheers tayo dyan. Ang hirap pala na ito. Ang hirap na kumain ng hindi Paano? Cheers. Gusto mo ng tahong? Ay! Tapon. Gusto mo ba ng tahong, sis? Bango-bango. Tahong. Pag ganito, Kerry, pero yung isang tahong. Ay, paano to? Wait lang. Medyo mahirap ah. Tingin ko hindi ka na mag-iisip na Si- magtanong. Na ano may sauce? Nag-cheers ba tayo? It was at this moment that he knew. He fucked up. Totoo ba? Isa pa nga, hindi ko nakita. Wala na laban yung Cheers. tahong. Kaya ba? Ang hirap mag... Mahulap naman ito. Ang sarap. Ang sarap na kasi. sauce. Yung sauce kasi talaga ang sarap. May pigilan po ba? Nag... Pag ilabas yung kamay ko, pinipilit yung itago. Nagutom na kami kaya tahimik. Ang sarap, guys. Ang sarap! Kahit mag-inom, bawal left hand ah. Totoo! Ay, bawal yung right hand. Ay! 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 Diba? May technical difficulty din sa channel ko. Kasi kanina meron din sa channel niya. May mga pets kasi ako. So, ay, by the way, disclaimer lang, no? Si Kish ay kapitbahay ko po. Baka naman yung may masabi kayo na hindi ako nag-follow ng quarantine rules. Kapitbahay kami. So, Hindi kami lumalabas sa as in yan compound. lang, yes. Ang hirap. Ang sarap. Mag-shrimp tayo. Go, sis! Shucks, oh my God, paano? Nagugutom na ako, paano ko ito babalatan? Take it na. Ang sarap na sauce, promise. Muntik na! Hindi ko nahawakan, hindi ko nahawakan. Getting there, getting there. By the way, itong mixed seafood deluxe, good for 2 to 3 persons. And it's only 499 pesos. Wow. Yes. O kaya, let's help Rick get to 500 kasi. Meron siyang Oh surprise! my God, yes! By the way, kapag na-reach na natin yung 500 upon uploading this video, feeling ko ma-reach ko naman na kasi konti na lang eh. After, with this video, push na natin. After we eat, wait for this video kasi magpapag-giveaway tayo! I'm sure you're gonna love it. Yes, Cheers, ma-enjoy sis. nyo. Kung na-enjoy nyo kami kumakain ngayon, ma-enjoy nyo yung Cheers. price. Cheers. To more shrimp heads. Masarap. Nung sauce, hindi ka magsasawa, alam mo yun. True. Yung sweet chili nila, tama lang yung kick ng spice. Sweet chili pero not pumaangang. Kaya... I love your tactic. Hirap. Ang hirap. Parang yung pagod mo. Lalo kang magugutom. Masarap kasi talaga yung shrimp. Pero hindi ako fan ng shrimp na yung parang nilasing na hipon lang. Yung walang sauce and all. Parang ano lang, sauteed. Ayoko ng ganun shrimp. Gusto ko talaga yung mga buttered. Ito like this, sweet chili. Thank you so much, Kandaling. Sobrang sarap. Yes, order na kayo. Good for any events. Like yung pagtatamari ka magluto. Kasi diba, mahirap din magluto ng shell Focus. kiname. Hirap na sana. Malapit na ako makabalat ng isa! So proud of you. Samantalang ako, hirap na hirap. Gusto ko nang gamitin yung kabilang kamay. Ang sarap. Sana na-enjoy namin to nang gamit yung parehas sa kamay. Ngayon ako nag-left hand talaga kumain sa totoong buhay. Sa totoo. May fake. Ang hirap po. May mga sumisilip dito sa ilalim mga dogs namin. Magugutom na namin. Ang bang kasi. Enjoy! Gutom na yan. Ano oras? Sarap. Tinatok ko ano oras na tinatok ng delivery?
dumating ko around 1 p.m. Tapos nirehit ko na lang. Ba't ano oras na ba? Almost 9. 8:30 p.m. May family and barkada sila. Yung barkada nila good for 25 eh. Wow! Ang dami na. Hila ko lang. Harap! Ito siya. Tahong. Tsaka yung mga tahong nila malalaki. Yeah! Ito yung pinakamalaki na nakita ko. Ito ba? Ay, where is that? Ito yata. Yeah, this one, oh. Look how big. Diba? Okay. Tsaka yung wala siyang aftertaste. Sorry, ang tagal ko nag-upload. Kasi naka-anime mode ako ngayon. Yes, So, busy-busy siya sa kanyang... pag-anime. As in, nag-start ako manood 8 p.m., ganyan, 9 p.m. Tapos tutulog siya 7 p.m. Yes, 7 matulog ako a.m. 7 a.m. na ganyan. Yung ayaw ko pa matulog pero kawawa naman kasi yung mata ko. So I have to sleep na din pag ganung oras. Yung dalawang isip pa siya, matutulog pa ba? Oo, isang episode pa ganyan. So naka-ano ko, anime mode. Nanonood ako ngayon ng Naruto Shippuden. Nasa 4th grade Ninja War na ako. Nanonood ka ba ng anime? Hindi. Ang gusto ko kasi sa mga anime, yung may mga academy. Tsaka yung makikita mo yung growth nila. Parang yan, yung Naruto nag-start sa as academy. Uy! Tumatalon pa yung pangin. Buhay pa. Alam mo yung subong-subukan. Subong-subukan. Bakit? Bakit? Alam mo yung gustong-gusto mo ng kumain. Na maayos. Pero, syempre dahil channel ko to, hindi tayo magpapatalo sa Mukbang with a Twist! Nakaka-excited. Ang dami kasing dito sa barangay namin. And walang nangyayari, so... Oh my God. Yeah, no. Ilipat ko yung baso. Counted ba yon? Yes. Diyan mo yung right hand mo eh. Ako nga dapat nakaganto na lang ako para... Nakakatakot lumabas. Isa pa yung barangay namin. Nasa Quezon City kami. Isa yung barangay namin sa napakadaming cases. Kaya nakakatakot lumabas. Lumalabas pa rin naman kami for groceries na lang. Habang busy-busy siya ang kainin yung hipon niya. Dinadamihan ko yung subo eh, kasi matatagal ulit ako magbalat ng next. Kaya nilalaki ako yung mga subo. Yan ASMR. Kimchi. Itong kimchi naman ay in-order ko from a friend, Norizz Cipriano. I think 150 lang to. Isang tub na siya. Actually, kalahati na to. Ililink ko din sa baba yung Shocking. Facebook name niya. Wala siyang shop. Wala pa. Sorry. Parang benta-benta pa. If you wanna order guys, masarap. Alam mo, kapag nanonood ako ng mga mukbang sa sa YouTube, akala ko ang dali-dali lang. Ito pala yung mahirap. Ito pala yung mahirap kasi yung pag-presentation ng food, paano mo siya kainin, clean up, tas syempre chikahan in between. Yung gutom ka na pero kailangan mong chumika. Parang iisipin mo, parang gusto ko rin mag-food vlogger. Oo, kaya ako nga naisipan na mag-gantong episode, mag-mukbang with a twist! Yeah. Ganon. Kasi feeling ko nga, feeling ko ang daling mang-mukbang. Yung pala hindi siya madali. Ako din, nasok ako eh. Bakit may ganito yung tao? Hindi ko din alam eh. Actually, naki-curious din ako dyan. Nakalaw ka na garlic. Kung alam nyo, comment nyo below. Ito oh. Akala ko ng garlic. Ayan na! Tigas na pala. Strategy to, besh. Gusto natin to eh. Ayan. Oh! Yes, girl. Hatiin natin. Let's open. Medyo madali lang naman pala. Pull mo. Yeah, hindi natin kakainin. There you go. Tapos, hold the other hand. Yeah, half. Yay! Nabuksan na namin. Cheers! Cheers to our crabs. Cheers. Put
Sige pang tapusin na natin tong challenge. Hindi kailangan mapanindigan natin to. Ang sarap. Syempre, hindi namin ito mauubos. We're gonna give it to our neighbors. And, siyang neighbor pala yun! Frustrate ako. Alam mo yung na-excite ako kumain, pero... Ba't kasi ito yung naisip? Kasi nga akala ko madali lang. Kung hindi K-drama ka dati, do you watch K-drama? Yun ang hindi ko matyagaan. Why? Hindi ko alam. You have a thing for subtitles. Hindi. Anime, subtitles. Sabagay. Pero, Thai, ay BLCV. Ano yun? Yung tenga ko yung makati sa loob. Ano yun? 2,000 years later. And, grabe. Sobrang, What a whirlwind! we had to cut it kasi nga yung mga aso nakatak yung wire ng charger. Pero, stick to the rule. Left-handed pa rin. And, kitang-kita nyo naman na walang nanalo sa aming dalawa. Kasi, I already revealed to her na nagamit ko yung right hand ko kanina. So, yon. Ito na lang yung natira. Konti na lang yung tahong. Yung crab may dalawa pa. Score. Ano na ng shrimp. Thank you, Kandalings, for this mixed seafood deluxe. Super na-enjoy namin and super Yummy. masarap yung sauce. And also, if you like this video, give it a thumbs up and sound off in the comments below. And also, syempre, subscribe to my channel. A little bit about everything. And also to her channel, it's Kish Ann's vlogs. Kish Ann's vlog. I'm gonna link it below as well. And that's it for today's episode of Mukbang with a Twist. And Don't forget to spread some love, spread some glitters, sprinkle some pixie dust, and I'll see you on my next vlog. Bye! Bye, BFFs!